Hi everyone! Welcome back to our YouTube channel. And kita nyo naman sa title natin kung ano gagawin natin ngayon. We're gonna be reviewing and testing out Get Ready With Me Cosmetics by May Layog. So kung gusto nyo makita yung swatches, performance nung kanyang mga blushes, or should I say multi-use pigments, just please keep on watching. So alam ko medyo late na naman dahil kaarating lang nung kanyang PR package. Thank you Get Ready With Me Cosmetics team for sending this PR package to me. Nakikita nyo akong tumitingin dito, andito yung aking monitor. So meron tayo ditong swatch stickers. Ayun, lumabas na. So ayan. So you put it on your hand or dito sa kanilang papel na nilagay kasama dito sa kanilang PR package. And you can reuse each of these multiple times. Depende sa inyo kung meron pa kayo ibang products na isa-swatch or gustong swatch. So yan siya. Get Ready With Me X Smudge Smart Swatch. Ayan. So andito yung kanilang dito, social media accounts and all. Tapos meron tayo dito Get Ready With Me Cosmetics, You've Got This. Nakalagay dito yung stickers. So I have two of those stickers. Ayan. Yung para sa expiration ng products na ginagamit nyo. So you can stick this sa kahit anumang makeup. So you can see kung hanggang kailan lang siya pwedeng gamitin. Kung nakikita nyo sa mga makeup products nyo na merong 12M, 6M, 24M, that's the expiration of the product itself. So 12M means 12 months upon opening bago siya ma-expire. So if I'm gonna open these products right now, what date is today? It's May 26. Ayan. So next year of May 26, kung 12 months yung ating mga product, yun yung kanyang expiration. So kudos Get Ready With Me Cosmetics for including this in the PR package or in any of the items na pwede nyong bilhin. So ito mismo yung PR package niya. Dito yung items. Meron lang dito sa likod na sabi dito, the Milk Tint, a long-lasting and hydrating multi-use cream you can use on your lids, cheeks, and lips. It also has a velvety matte finish with a little bit of sheen for that extra glow. You may use a brush, makeup sponge, or your finger to apply these multi-use creamy tints. Wash or sanitize your hands. Apply small dots on your cheeks, lips, and lids. Blend the creamy tint to achieve seamless finish and slay the day. Made in the Philippines, it's cruelty-free and paraben-free. Ayan. So, congratulations, May. Nakaka-proud lang yung mga tinitingala nating beauty guru dito sa YouTube. Nakakapag-release ng sarili nilang brand. So, congratulations to May Layog and the Get Ready With Me Cosmetics team. So, definitely nakikita ko magre-release pa sila ng ibang pang mga shades dahil nakalagay dito Volume 1. Ito yung kanilang unang-unang collection which has 6 different shades. Umpisahan natin. So, I'm not wearing anything right now. Nag-powder lang ako ng face. I'm gonna be swatching all the shades for you on my face, my hands, and I'll let you know my thoughts about the products in the end of the video. Ito yung packaging niya. May seal siya dyan. Tapos nakalagay lang dito a long-lasting hydrating, yung kaninang binasa ko dito sa likod ng kanilang PR package. Contains shea butter, macadamia oil, vitamin E, cruelty-free, paraben-free, 12 months upon opening. So, 1 year mo siyang magagamit. Tapos, pag binuksan mo siya, so, dito tayo sa kwarto namin ngayon kasi ang init sa labas. If you see me on my last vlog na nandun tayo sa sala namin sa second floor, nagawa ko ng paraan kasi medyo malamig-lamig pa nun. Ngayon, hindi ko na siya magawa ng paraan kasi sobrang init. So, anyway, ito siya. This one is Winter Melon. Nandito sa baba yung kanyang shade. Ito yung packaging niya. Ayan. Tapos may nakalagay pa dito sa box na yung sticker nga din kanina na expiration. Pwede mo siyang ilagay sa lid. So, nung nilaunch yung mga products niya, na-intriga ako dito sa kanyang applicator or parang sa kanyang component. Kasi ngayon lang ako nakakita ng ganito klaseng nozzle na clear yung kanyang labasan ng product. Alam mo na hindi kakalat kasi yung loob niya mismo ng cap, yun, nalalak niya yung mismong dulo ng kanyang component. So, ayun. So, itang-kita mo ngayon ko pa lang siya gagamitin kasi wala pang product dun kanina. And kita mo na agad kung anong kulay ng kanyang multi-use cream pigments. Yan.
Tama ba ako sa tawag? Creamy tints. No, kanyang tints. Sorry. So, each of the creamy tints cost 249 pesos and meron siyang 8 grams of product sa loob. Nagustuhan ko yung kanyang squeeze tube kasi masisimot mo siya gaya nga nasabi niya sa video niya. Pwede mo rin itong gamitin pag walang-wala na and scoop the product out. Since nga na squeeze tube siya, masusqueeze mo every bit of the product na nandito sa loob. So this one is the shade Winter Melon. Dito ko na lang lalagay. Okay, so orangey shade itong Winter Melon and madali siyang mag-blend dito sa aking hands. So, nakalagay dito sa mga items niya, pwede mo siyang ilagay sa cheeks, sa lids, and sa lips. So, tayo natin si Winter Melon sa cheeks natin. Teka, napadami yata. So, lagyan ko na rin yung lid natin. Bango! So ako dito lang ako maglagay ng blush kasi para lang magkaroon ng hint na natural pigment siya ng face mo. Depende sa inyo. Yung ibang girls kasi sa may cheekbones, yung iba sa may apples of their cheeks. Ako kasi dito lang ako maglagay ng blush. Akin kasi mas natural yun sa aking face shade and mas preferred ko yung ganyan. So yan yung Winter Melon. Okay na okay yung shade niya. Very natural, very summery. Tayo natin siya sa lips. So ako, hint lang talaga ako maglagay sa lips ng kulay. So that is the shade, the Winter Melon. So kahit ito lang suot mo, kahit di ka na mag-base, of course mag-sunblock ka kasi napaka-importante ng sunscreen. Pero if you have a microbladed brows like mine, pwedeng ito na lang, ang lagay mo sa cheeks mo, sa lips mo, and you're good to go. Konting polvo lang, ayos na. That's the shade Winter Melon. Burahin ko yung aking nasa mukha so we can try the next shade. Okay, hopefully nabura ko na yung nasa face ko. Medyo mahirap siyang tanggalin, which is a good thing kasi tint siya and supposed to last all day. Kaya nag-powder lang ako ulit. So next shade natin is, so open muna natin itong isa, Okinawa. Yung kanyang PR packaging, it looks like a Vendo machine. So ito yung kanyang, ayan o, para siyang Vendo. Tapos sabi niya, reusable daw tong box na to, which I agree kasi pwede mong tanggalin tong mismong nasa loob and use the box. So this one is the shade Okinawa. So tayo natin siya dito sa hands natin. Okay, so mas deep lang yung kulay nito over Winter Melon. Orangey na siya na may hint na ng red. So light lang. Gusto nyo ng mas sun-kissed pa sa sun-kissed, eto na yon. Ang lightweight niya sa cheeks, ang lightweight din niya sa lips. Sakto lang yung amount of creaminess niya for you to be able to blend it. Sakto lang din yung sheen niya. Hindi kayo parang, nakatay na kasi ako ng mga creamy tints or mga cream blushes na sobra yung oil sa loob. And eto, sakto lang siya na bibigyan ka lang ng konting-konting glow and hindi siya mukhang oily. So yan yung Okinawa. Itong dalawang shade na to, sobrang bagay nito sa moreno or morena. Kasi usually pag mga morena, ito yung mga nagko-complement sa skin tone nila. Yung mga ganitong medyo orangey, terracotta shades ng blushes. It looks very natural on them. Yan siya sa face. Okay, so natanggal ko na yung Okinawa. Next shade natin is 100% Sugar. Ito yun. Mas red na siya compared dito sa dalawa. Ayan. So, ito pwede na to ng pang-drunk blush. So, napadami na naman. So, kokontrol mo naman yung pag-squeeze. Kaya lang masyado akong excited. Siya, yung last. And ito siya sa face. So, next shade natin is Fruity. Ayan. Try natin dito siya sa ilalim ng Winter Melon. Peachy na to. Nice ito sa medium to fair skin tone. Try natin siya sa akin. Hindi ako masyado mahilig sa ganitong mga shades. I go for itong tatlong shade na nauna, kaya ko pa yung i-take. Sariling preference ko lang na hindi ako mahilig sa ganitong mga shade. Pero syempre, alam ko may mga girls talaga na ganito yung mga tints na gusto. Fresh siyang tignan. So ito yung Fruity.
sa aking kamay and sa aking face. So, actually, kaya naman siyang suotin. Kaya ko naman siyang dalhin. Pero, I would always gear towards ganitong mga shades. Itong nauna nating tatlo. Pero, pwede rin naman. So, next shade natin is Cheesecake. Ito yung kanyang shade. Ayun. Alam ko nang magugustuhan ko. This one is more on the nude side. Ayan, mas gusto ko to. Sobrang natural nito. Ayan siya. So, nakikita nyo yung difference. Ito yung kanina, yung fruity natin. Ito yung cheesecake. Mas nude na siya. Nice. Ayan. Gusto ko to. Sobrang natural nito. Nice. See? Ito yung natural flush lang na pag nakakita ka ng ganito, hindi mo akalain, oh, naka-blush pa siya. Talaga lang bang pinkish yung kanyang cheeks? Talaga lang bang meron siyang pinkish glow? Ganon. Ito yung shade na yun. This one is Cheesecake. Nice. Gusto ko to. And okay din siya sa lips kasi na-cancel out niya yung discoloration ng lips ko. Nice. Kung gusto mo talaga ng monochromatic look, go for tints. Use it on your lids, cheeks, and lips. You're good to go. Okay, so burayin natin and on to our last shade. Hirap palang mag-swatch ng pagkasama mukha, no? Puro ko ng buray. On to our last shade, which is yung Mixed Berries. Yan. Ayun. Pulang-pula. Okay. Wow! Striking. Almost red na to. Berry tone nga to. Alam ko yung anong gagawin ko sa dito. Pero lagay natin siya sa dab-dab lang kasi yung kulay niya, for me, masyado na siyang matingkad para sa aking liking. Ayan, nag-dab lang ako Pero yung kulay niya, ayan na agad. I can never wear a red lip. Try din natin siya sa cheeks. So mag-ingat lang ako ng konti kasi red na yung kanyang tone. Drunk blush, drunk blush. Ayan na siya. So, yan na siya. This one is the Mixed Berries. So, yan siya. And sa face. So, kung nilalaan ko pa to, try ko pang kumuha dito. Ayan. Lahat naman ng shade niya is buildable, pero dito ko sa inyo mapapakita kung gaano siya ka-buildable. Ayan. Kukuha pa ako Gusto mo na yung lasing na lasing look. Parang Sasa girl na yung dating natin. If you can rock this shade, na alam ko namang maraming babae ang kayang mag-pull off ng ganitong shade, hindi kayo mahihirapang mag-blend kasi seamless siya sa edges. Hindi siya nagiging patchy and sobrang buildable niya. Ayan. Tanggalin ko lang siya kasi natatawa na ako sa itsura ko sa monitor. Susutin ko yung favorite shade ko among the 6 shades and yung recommendations ko for guys, yung pwede nating isuot. Tapos, bigay ko na rin yung thoughts ko and balikan ko kayo. So, ayan na yung ating final look. Nagkakaibang shade yan. So, yung nasa lid natin is itong Winter Melon. Ayan. Yung nasa cheeks ko naman, yung Cheesecake. So, sa lips ko naman, itong 100% sugar. For recommendations muna tayo sa guys, if you want that undetectable, fresh look na hindi ka halata naka-makeup but still meron kang kulay, meron kang glow. So, go for the shade Winter Melon, Okinawa, 100% sugar, and Cheesecake. Ito yung mga shades na very universal in my opinion, na pwedeng pang babae, pwedeng pang lalaki. Kung gusto mo siya ng pack na blush, pwede rin siya ng ganon. You can always build it up. Kung gusto mo siya ng very light lang, small amount lang, then blend it out, okay na rin yon. So, sa Moreno naman, go for the two first shades, itong Winter Melon and Okinawa. So, for girls naman na gustong-gusto yung rosy cheeks na look, yung nagpa-blush na look, go for the Mixed Berries and the Fruit. So, all in all, very inclusive yung kanyang collection dahil pwede siya sa mapuputi and pwede siya sa mga moreno. Pwede rin siya sa guys, pwede rin siya sa girls. Very universal yung shades na napili ni May. Very blendable lahat ng shades niya. Very buildable din. So, overall, nagustuhan ko din yung kanyang shade range kasi meron siyang nude na nude, meron siyang pinkish nude, meron siyang orangey, meron siyang peachy, meron siyang berry tone. Nagustuhan ko siya kasi hindi siya overly matte. Kita pa rin yung glow sa skin mo, kita pa rin yung skin mo underneath, hindi siya mabigat sa face,
Pwede mo siyang layer on top of the powder, pwede mo rin siyang sa ilalim ng powder, pwede ka mag-reapply throughout the day. Yung pigmentation niya, very millennial, very Gen Z na pulbo, lip tint, cheek tint, yun lang, pwede na. And nagustuhan ko din yung price niya kasi 249 pesos. It's very affordable. Alam mong sulit mong magagamit kasi nasa squeeze type yung kanyang component. Ayan. Tas very hygienic in my opinion ito. Ang linis nung kanyang naisip na to. So, yun lang. If you're not subscribed yet, please do so I can continue making these kind of videos. My social media accounts will be linked down below and here in the screen. If you have any other requests, feel free to DM me or comment it down para magawa natin ang paraan. I'll see you guys soon. Thank you guys for watching. Take care and God bless.